Hello everyone, welcome to another vlog guys. So today's video is going to be unboxing and at the same time i-try on haul na rin natin siya. So yesterday I got my monthly subscription beauty box. So we're gonna open it today and then we're gonna try it on what's inside the box. So yeah, mag-makeup tayo natin. Itatry natin yung mga product inside the box, guys. Ang BOXYCHARM, guys, sorry, may binabasa ako. Hindi ko kasi ma-memorize eh. So, BOXYCHARM is $21 a month. Includes shipping, 4 to 5 full size beauty items based on beauty quiz value that $100 or over. So yan po yung BOXYCHARM. It's like $21 every month. You can cancel it whatever you want. It's up to you. It's very convenient. So buksan na natin, guys. Let's open it and try it to our face. So ito na siya, guys. So taran! Yan siya, guys. Hindi ko pa siya nabuksan. Kahapon lang to. I just received it yesterday. So, buksan na natin. Takot ako magano. Yan. Lagyan natin sa tabi yung blade. Kasi, ayan na siya, guys. Ooh, it look like different. So, ayan na, guys, yung binuksan natin. Yan. And then, isa-isahin natin. It comes with a paper, peace, love, and boxy. Yan siya, guys. So cute. Tapos, and then, dito nakalagay lahat ng product niya. So, first items, guys, itong tawag dito. Yay! Itong eyeshadow. Ang ganda ng packaging. Ayan, guys. Ang ganda ng packaging niya. Ang cute ng packaging. Tapos ito yung sa yan yung mga shade niya. Ito daw, how much is it? So this one, the retail price is $36 for this one, the pilot. So try natin siya, guys. So ito na, guys, yung binuksan ko siya. This is the pilot. Ang ganda ng mga kulay. So try natin. Grabe. Try natin yan. And then, kukuha lang ako ng brush, guys. Itatry on natin siya sa eyes natin. Kaya hindi pa ako nag-eyeshadow. Ito yung pangalawa, guys, na product. Brush siya. Ayan. So, ito na lang yung gagamitin nating brush. Maglagay ng eyeshadow. Good luck. I don't know how to do eyeshadow, but good luck. So, ang cute. The packaging is very nice. And my favorite color. Ganda ng kulay niya. So, ito, guys, yung second product. And then, ang ganda ng dito, oh. May parang yellow dito. Tapos, iyan. So, ito na nga lang yung itry natin para pang-apply ng eyeshadow. Diyos ko, kinakabahan ako. Hindi ako marunong, guys, mag-eyeshadow. So, itong 3 brushes ang gagamitin natin. Diyos ko po. And then, ito, gagamitin natin to. So, gamitin natin to, guys. Oh my God, ang ganda ng mga kulay. Ang kikintab, guys. Ang kikintab. Parang glitter. So, umpisahan na nga natin. Gagamitin ko tong brush, guys. Hindi ako marunong nito. Good luck. Let's start, guys. Try natin yung eyeshadow. So, start natin yung kulay na epic. Ito, guys, yung gagamitin ko. Yan. Ilagay natin sa grease natin. Oh, good luck. Yan. Oh, ang lambot niya, ha? Naku, hindi ako marunong nito, guys. Promise. Sige, bahala na. Basta lang. Very pigmented. Yan. Sige pa. Ayan na, guys, oh. Subukan natin to.
Try on natin na rin natin to. Ayan na naman, nabubulo na naman ako, hindi ako makapagsalita ng maayos. And yung battery ko 2 bar na lang, sana siya, nakalimutan kong i-charge kagabi yung ano ko. Tapos na tayo dyan sa kabila naman na ice. Ang lambot ng brush. So, yan guys. Ang ganda kasi may salamin na siya. Ang ganda ng salamin. You okay? Ha? What is it, ma? Lagyan na rin natin sa kabila. Isum nga natin lang guys ng konti. Para makita nyo. Yan. Ayan. And then okay na yan. Ang grabe, ang pigmented. Hindi ako marunong mag-eyeshadow guys. So okay na yan. Ay grabe yung pigmented niya. So next, ano kayang gagawin natin? Itong glitters. Na-interesado ako dito sa glitters. Ito. Ito guys. Ang kintab niya. Anong kulay ito? 24K Magic. Try natin siya. And gagamitin natin tong maliit na brush. Maglaro tayo ng makeup. Let's move on sa baba. Guys, ito ulit yung paghahaluin ko na lang. Ito ulit ang gagamitin kong brush. Paghahaluin ko tong ito, tsaka ito. Lagay natin sa baba ng mata natin. Ang ganda maglaro na, miss ko to ah. Ayan. Kita niyo ba guys? Ayan, okay na yan. Kabila. Kabila. Ayan guys, okay na yan. Kumalat na yung yung glitters ba sa buong mukha ko. Ayan. Ayan na yung eyeshadow. Ayan na guys yung eyeshadow. Ang ganda. Ayan na yun. Ang kintab. Lagyan ko ulit ng glitters guys ha, maglaro tayo. Tapos yung pangatlong product, ito daw, Artist Couture Diamond Glow Powder, Loose Powder Highlighter. Loose Powder Highlighter. Ito daw, Loose Powder Highlighter. $27 for this one. Highlighter daw siya. Ooh, excited. Tingnan mo guys yung mata ko. Nasira na yung baso. Ang hirap buksan. Buksan natin guys. Ang ganda ng kulay. Ito yung itsura niya guys. Yan. Yan yung itsura niya. Ito yung, ay grabe ang kintab. Ayan guys yung itsura niya. Ang kintab. Ang ganda. Yan yung itsura niya. Ay, ganda. Maglagay tayo ng kunti sa... I'm excited. Naka-plastic pa siya. So, ayan yung maglagay tayo ng kunti sa Teka lang guys. I'm having trouble opening it. Hold on, I'll be back. Ayan, nahirapan akong buksan guys. Ayan, naglagay lang ako ng kunti sa sa takip ng bottle. Ilagay natin sa itong gagamitin kong brush, the same yung nakuha ko. Lagay natin. Ang kintab. Hala, kita nyo ba yan guys? Hala, kuha na tayo ditong ang kintab. Ay, ang lambot ng brush. Ang kintab, ayan.
Ayan yung third product, guys. Ang ganda, guys, ng highlighter powder. Oops, I dropped it. Ang ganda, guys, ng highlighter powder. Tapos ito naman yung fourth product, Lucius Angel Eye Eyeshadow Primer Base. Ayan siya, guys. Oh, ganda ng packaging. Ganda-ganda ng packaging. How much is it? $14 for this eye primer. So hindi ko na to gagamitin kasi nakapag ano na tayo ng laro na tayo ng mata, ang lagayan. Uy, ang cute din ng ang cute din ng kulay niya. Yan. Ganda. Purple. Tapos, next na product, itong Hypolographic Lip Gloss. Ayan, ang ganda ng kulay niya man. Ang ganda rin ng kulay niya, silver. So, itry natin siya. Magkano kaya itong lip gloss? Lip gloss siya, guys. Cosmetic lip gloss, $21 per lip gloss. Nakasarado pa. Masakit sa kamay. Ang hirap. Parang ayaw nilang pagamitin. Uy, ang hirap buksan. Gawin na nga natin tong hirap siyang buksan, guys. Tadan! Okay na yan. Good enough na yan. Tapos ito yung niya, guys. Product. Try natin. Uy, ang kintab. Naka-lipstick na ako pero itry din natin. Try natin yung lip gloss. Ang ganda. Oh my God. Parang na tayong Hala, ang gandang ipatong sa lipstick. Hala, parang na tayong Christmas tree nito. Kumikinang-kinang. Ay, gusto ko to pampatong sa lipstick. Ayan siya, guys. Oh. Ayan. Ay, ang gandang pampatong sa lipstick, guys. Nagkakulay yung yung brush niya. Okay lang yan. Ayan na yung lip gloss. Tapos, I think, ilan ba na-receive ko? 1, 2, 3, 4, 5 items. Eyeshadow palette, lip gloss, eyeshadow primer, and brush, and 3 types of brush, and highlighter powder. Ayan yung lip gloss, guys. Oh, wala, para na tayong so tatapusin ko lang yung mata ko, guys, and I'll be back. So ayan na, guys, inayos ko lang yung mata ko. Naglagay lang ako ng liquid eyeliner, tsaka mascara ako para bongga-bongga yung mata natin. Yung ginamit kong mascara and lashes, Wonder Beauty. I remember I got it also from BOXYCHARM. I don't remember what month, but this is from BOXYCHARM Box 2. Ang ganda talaga ng lip gloss. Oh, maganda siyang, yung lip gloss magandang ipatong sa lipstick. Kumikinang-kinang yung lipstick mo. And then the liquid eyeliner, I use the Butter London. This is my favorite. Ang ganda-ganda nito, guys. I got it from BOXYCHARM too, but I don't remember what month. But this is amazing product. If you heard about Butter London product, this is very good liquid eyeliner. I use it every day going to work because I put liquid eyeliner to my eyes. I love putting my liquid eyeliner to my eyes because make my eyes like awake, and nabubuhay yung buong mukha mo. So nakita ko siya last time na pumunta ako sa Ulta. Meron silang Butter London product doon sa Ulta. If you want to check it out, Butter London liquid eyeliner. Ang ganda-ganda niya, promise. Got it from BOXYCHARM too. So ayun lang, guys, yung ito, ang ganda nito. Ayan yung na-receive kong BOXYCHARM ngayong April box. Ayan yung niya.
And then, what else? Ito ngang ano, I am excited with this eyeshadow primer. Ayan siya. And this acoustic highlighter powder. Ayan yung itsura niya. Ang ganda rin. And what else? Itong 3 brushes. Ang cute ng color. Ang ganda ng mga brushes talaga ng ano, ng BOXYCHARM. Ito yung brush. Ganda, ganda, ganda. Ayan oh. And then the last one, my favorite. Ang gandang ipatong sa lipstick. Lip gloss. Ano siya? Silver yung kulay niya. Kumikinang-kinang pag pinatong mo siya sa lips mo. I think that's it for my April monthly subscription beauty box. Ang ganda. I like the eyeshadow. And mukha na tayong glitters. And then the highlighter powder. It's really good. And then the lip gloss is really good too. I don't know about the eyeshadow primer because I haven't tried it. I love the brush. The brush is so soft to blend it to your eyelid. Awesome. BOXYCHARM, you did a good job. So I think that's it for today's video, guys. Thank you so much for watching. If you like this video, please give me a big thumbs up and hit the subscribe. If you're new here, become a part of my family. Why not? And that's it for today's vlog, guys. Thank you so much for watching, and I will see you on my next vlog. Bye everyone. Thank you so much.